Welcome to the world! Uy! Bakit may cake na bitbit? Ano meron sa atin? Wow, may cake. Dapat hindi na art yan. Prito rin yung iba dito kasi marami eh. Bubuksan ko pa pala yung ano. Manihapon to nito guys, manay mong sudan. O, direct taxi yung magiluto ni nanay. Hi everyone! Nandito ako sa family house at kagaya ng... ano bang Tagalog na? At kagaya ng pangako ko sa inyo, 1 week tayong Bisaya at 1 week magtagalog. Tapos na yung 1 week na Bisaya. So we are now on our Tagalog days. So para naman fair tayo sa ating mga friends. Meron kasi akong mga katrabaho sa Manila before na mga Tagalog. Sa kadiro mo sa puwa. Magdang agad po ah. Maglain naman po puti kaya gamay naman ang puwa. Okay. So sabi ni mother, magsasaing daw siya ng red rice. Kasi dito ako matutulog ngayong gabi with my husband. Dito kami matulog ngayon. At magluluto pala ako guys ng udong at saka sardinas. So ito yung lulutuin natin. Ano ba ito? Meron ditong eggs. Ay, hindi pala to eggs. Akala ko eggs. Nakikita niyo yung laman? Pagkain ng manok pala ito. Feeds. Ayan, nakala ko egg. So ito yung lulutuin natin guys. Mickey. Mickey pala siya. Yung sibuyas sobrang mahal. Nay, bakit may tawas? May tawa, ano na may tawa? Okay. Tapos, sardinas. Ayan. So, bali, ano lang naman kami dito. Kami lang. So, ito lang yung ulamin namin. Meron namang isda mamaya. Dadalhin ni Undoy. So, ito guys. Itong recipe na ito ay sikat ito dito sa Bisaya. Sa Bohol, specifically. Itong ulam na ito kasi ito lang yung mabilis hagilapin sa tindahan. Yan, meron to agad. So, kailangan na natin ng sibuyas at bawang. Sabi ni Mother Earth, guys, ito ay 10 pesos na daw. Sobrang liit. Ayun o, may nakasulat pa nga na 10 kung nakikita nyo. Siguro hindi, kasi may light. Basta may nakasulat dyan na 10. Sobrang mahal. Si Mother, hindi naman yan siya magtatagalog. Ako lang magtatagalog. Kasi, naano ko na to eh, na promise ko sa inyo. At ako kasi, kapag nag-promise ako, talagang tinutupad ko ang aking promise. Kasi, isang beses na rin akong napangakuan tapos hindi tinupad. Alam ko kung anong pakiramdam. Masakit, besh. Ganon. So, anyway, nihintay ko rin yung aking husband na umuwi. Kasi, sabi ko magdala siya ng isda. Magluluto rin kami ng paksiw na isda. So, sobrang tagal na hindi ako nakatulog dito sa family house. As in, sobrang tagal. Nasa mga months na ang nakalipas. Hindi lang talaga days, kundi months. At ngayon, syempre, masaya tayo kasi makakapag-banding. Manonood kami ng TV mamaya. Alam niyo naman, walang TV doon sa tinitirhan namin na siraan house. Pero, malaking bagay din yung pagtira namin doon kasi malakas ang signal doon eh. Makakapagtrabaho tayo ng dire-diretso ba na hindi ka maabirya. Dito naman, ang problema dito, yung signal sobrang bagal. Meron, nakakapag-chat pero hindi nakapag-upload ng mga videos. Andito na pala si Undoy, narinig ko yung motor. Bitik ko muna itong talong, dala ko po kanina eh. Welcome to the world! Uy! Bakit may cake na bitbit? Anong meron sa atin? Perlito, love you, Perlito. Anong meron? Manzanillas. Ha? Manzanillas. Happy Isda. Kami, love you. Happy Mansari. Lagay mo na yan dyan. Wow, may cake. Di ba kung makatawag-daghan? So guys, may dala siyang cake. May dala siyang mga pagkain. May dala siyang cake. So, buksan natin to kung anong nakasulat. Nakalimutan ko kasi. Char, may pa-surprise. Pa-surprise si Mister. Tikim lang ako nito kasi bawal naman ako kumain ng mga sweets. Ano man? Palaman. Lagay mo doon kasi mag-ano ako bukas. Bigawa ako na nut cake. Iwa man tayo ka rin ha? Ayan, ano.
Wow! Happy Mansari Buntis. And Dwight, bakit ganyan yung sinulat mo? Di. Nasa Tagalog era tayo Nga na ngayon. mo. Dapat hindi na art yan. Ano, ito, apart. And, Ngayon, dalawang tuldok. Ano ko? ganyan? Kolon? Bakit Kolon. Kolon yun. Dwight. End ba? End. Ganun. Yung sign na Thank you. Thank you! Yan, natay cake yan. Tata prame? Natay cake. Pero mamaya na kainin guys kasi kakain pa tayo ng hapunan. Saan? Happy Mansari! Bakit mo naisipang bumili ng cake? Ha? May nagpapaalala sa akin. Ha? Pinapaalala ka ng konsensya mo. Ha? Nasa Tagbilaran pa daw sila. Oo. Pinapaalala siya ng konsensya niya kasi hindi na niya ako binibilhan ng cake. Uwi daw! Uuwi! Ito, lulutuin to, paksiw. Si nanay magluto kasi na-miss ko yung luto ni nanay na paksiw. Tapos magluluto ako nito. Ito, Mickey. Dapat udong to eh, kasi Mickey lang daw ang meron. Ilagay mo na to sa ref. Hang ba? Marami pa akong liligpitin dyan sa lamesa. Naku, ikaw na lang maglagay nito, ang daming laman. Ikaw naman kasi kaso, mabigat kasi yung mga tubig doon, nilipat mo. Thank you! So, may pa-surprise sa effect ang ating ano ngayon, Peg. Ito, lilinisan ko tong isda, tapos si nanay ang magluto. Nay? Mother? Ano ginagawa mo dyan, Mother? Ito, kaliro. Busy si Mother. Nay, maglilinis ako ng isda. Ito oh. Karabalyas, ipaluto ko sana sa'yo ng paksiw. Kasi na-miss ko ang luto mo, Mother eh. Ang sarap. Kasi iba talaga ang luto ng nanay natin kay talagang langhap sarap. Malinis ba ito, Nay? Ang tanggalin lang naman nito is yung ano niya, bituka. Kasi marami kaming galon dito, guys, kasi alam mo yung tubig dito. Hindi kasi permanente. Patay-patay ba yung tubig dito? Kaya ang nangyayari, wala kami magamit, kaya may mga galon-galon. Para kung matay man yung tubig. Bagyan lo kasi isda, ne? Oo. Ano man? Magluluto nga ng paksiw kasi gusto kong kumain ng paksiw. Happy Mansari! Oh, ande no. Mansari daw namin ngayon, sabi niya. Sabi sa Opo. Nay, ito pala yung quality na inay, no? Teka lang, kuha muna ako ng kutsilyo. Kuhanan ko muna ng ano guys, ng hasang. Ito kasi malangsa to eh. Tapos mamaya, bibiyakin ko yung gitna, kunin ko rin yung bituka niyan. Nung isang araw, nagprito din kami ni Undoy nito. Sabi kasi ni Undoy, mag-stack kami ng isda. Tapos sabi ko, gusto ko lang dyan, karabayas lang sa kasapsap. Ayun, nagprito kami. Marami ito na, iprito natin yung iba. Ilagay sa ref yung iba. Wala, hindi ka naman sila. Sige. Ay, ilan. Nay, babalutin pa to ng ano, dahon ng kakao. Ito guys, kailangan talaga siyang tanggalan ng bituka kasi malaki kasi siya eh. Yan, malaki ang mga bituka niya kasi malaki din siya na karabalyas. Iprito rin yung iba dito kasi marami eh. So yan guys, yan yung pambabalot ni Nanay sa ating paksiw. Pwede rin yung sa ano na, yung sa mangga no. Mahirap eh. Tsaka dahon ng saging. Ayan ang aking nanay na maganda. Walang kakupas-kupas yan. Oh, hindi pa yan nakahilamos. Hala no, pag nakahilamos yan, sobrang ganda talaga yan. Para talaga yung si, ano, Annabel Rama. So ngayon guys, magluluto na ako ng sardinas. Ito Nay, malinis na to. Oo. Ito yung paglutuan natin ng sardinas with, ano ngayon? Mickey pala yun, Mickey. Yan, so ayusin na natin yung apoy. Dahil naman ko magpuas mo. Hindi naman masyadong mainit dito, hindi kagaya dun sa ano namin, dun sa tintirahan namin na sira. Oh, may pakusod-pusod pa ako, oh. Masikip na kasi yung damit ko. Luto ako ng sardinas. Tusok. With Mickey. Kailangan talaga to. Pag nasa bukid ka,
kailangan meron ka talagang lukay o yung dahon ng niyog na patay na. Ayan, perfect. So, okay. So, hintayin lang natin na matuyo yung kaldero tapos mag-isa tayo ng sibuyas at bawang. Oo, kunti lang na kasi prito naman natin yung iba bukas. Ito pala yung mga sandok. Palayo, sandok. Sandok. Ito yung gagamitin kong sandok. Oh, mahaba para hindi ako lalapit sa apoy. Tapos, bubuksan ko pa pala yung ano. Bubuksan ko yung sardinas. Nay! Ubusin ko ba yung isang Mickey na isang balot? Parang ang dami naman ito. Nasaan ba? Oo, mo na. Ubusin na lang natin. Oo, nangyaman ka na. Parang sinin ko na na. Oh, sige. Bilis lang naman to. So, ito, bubuksan lang natin yung sardines. Mahal na yung sardines, guys. Tag 24 na to sa tindahan doon sa baba. Ay, na-miss ko talaga dito magluto-luto sa ano namin, abo. Kailangan pala ng oil. Oil. Meron pa tayo ditong mantika. Kunti lang. So, una nating ilalagay is ang ating bawang. Ito talaga ang pinaka mabilis na ulamin dito sa provincial pag hindi ka nagpaghanda. Tapos, gutom na yung pituka mo. Marami ito sa tindahan eh. Mabilis lang hanapin. Oh. See, malayo lang ako. Dito lang ako. Kasi, hindi pwede na masunog yung ating tiyan kasi may baby sa loob. Kaya ang ginamit kong sandok is mahaba. Init mo gapon. Hindi naman masyado. Ganyan lang. Tapos igisa natin yung Youngstown na ano ba to? Youngstown. Wow! Ang ginagawa ko guys, hindi ko muna ito tinatapon. Nilalagyan ko muna ito ng water. Kukuha ako ng water. Saan yung pwedeng isabaw dito, Madel? Malinis naman to, no? Kaya mag-isa. Ayan. So, ilalagay mo natin yung water dito para, ayan o, marami pa kasing sauce, sayang. Dito, ilalagay ko na yung water dyan. Ayan, hanggang sa luminis yung loob ng lata. Meron pa, sayang. Sayang, ganito talaga. Hindi lang naman akong gumagawa nito. Tayo sigurong lahat. Ayan, so damihan natin ng sabaw. Hindi naman sobrang dami. Kasi marami yung Mickey natin. So, si nanay na ang bahala sa paksiw. Kasi yan yung request ko yung paksiw niya. Kasi yung paksiw na niluluto ni Undoy dun sa amin, iba din yung style niya. Para siyang pang Manila style. Yung kang nanay naman, pang ano talaga, Bisaya style. Saka kilo ba yun po? Hindi pwede. Kaya maalat naman masyado yun. Muras adobo ganina. Tapos, pwede rin yung lagyan ng seasonings, gaya nito, kung gusto nyo, speed, babad. Pwede rin lagyan ng joke lang, huwag nyo gagawin yun, patay kayo. Kunting asin lang. So, hintayin lang natin yung na mag-boil bago natin ilagay yung Mickey. Ano yung sigaan be? O, ikaw na muna magluto yan, kaya mainit. Yan. So, Substitution? guys, ayoko nang magluto kasi talagang uminit na, hindi na ako pwede. So, nilagyan ko na ng timpla yun, i-repair na lang yun ng chef ko na asawa. Siya na mag-continue. Shit. Chef ko ka naman dun sa kainan nyo eh. Di ba? Okay. So, pasensya na kayo sa mga kalat-kalat dyan kasi si nanay lang naiwan dito. Hindi pwede si nanay na maglinis ng sobrang dami kasi mapapagod siya. Ginamit na ni mother yung binigay ko sa kanya na rice cooker. Ang ganda pala ng kulay. Uy, kulay blue. Paborito ko ang kulay blue eh. Tapos, ayan si nanay, nagsaing siya. Diyan din siya nakaupo. Tingin din siya sa rice cooker. Kaya nagandahan daw siya sa kulay. Guys, manihapon to nito guys. Muna yung sudan. O, direct taxi yung giluto ni nanay. Sa mga sa amin, kay gabi na, alas 6 na. May lami mga nugdugay na kay dugay ba sa mahilis pa sa gabi eh.
So guys, ayun lang yung vlog natin for today. At kung nag-enjoy kayo sa ating vlog, don't forget na i-like at mag-comment na rin ng mga suggestions at mag-share na rin para maraming makakita ng mga Bisaya or mga Tagalog kahit sino. Banding muna kami, manunood kami ng TV. After nito, matutulog na rin kami. So maraming salamat sa mga nanonood, sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Please click the subscribe button, pati na rin yung bell para ma-notify kayo pag may bago kaming upload. Bye-bye! Good night! Dali yan! Good night din! Good night. Good night, Tanay! Night, night!